Oops. Pindang bunuan bango. Dagdagan natin ang asin. Ating sabidukong. Sabidukong. Featuring. Sarap. Dukong. Sabay na natin ang ating fresh harvest. Sili haba. Sorry. Sili bansot. Sili bansot. Sili liit. Kain na. Oops. Okay. Sarap. Mga mga Sir Idol, mga anak, kain na. Luto na ang ginataang hipon na may sabidukong at ang ating bunuan bangus. Pakasarap. Bunuan pindang bangus. Ang sarap. Ang sarap ng sabidukong.